Plano pang paigtingin naman po ang paggawa po ng Barangay Nutrition Action Plan at tamang paglalaan po ng pondo para rito sa mga komunidad sa bayan ng Bayambang. Sa isinagawang formulation workshop ng Municipal Nutrition Council, tinalakay ang kahalagahan ng masusing paglalagak ng plano upang matugunan ang kalusugan at nutrisyon ng mga residente. Sinalaysay rin ng mga punong barangay, treasurer at nutrition scholar na kada barangay ang nilalaman ng memorandum mula sa Department of Interior and Local Government ukol sa mga polisiya, aktibidad at programang pangnutrisyon. Kalakip sa pagsasanay ang paalala sa wastong paglalaan at paggamit ng Barangay Nutrition Action Plan Fund. Sumailalim ang aktibidad sa patuloy na advokasya ng lokal na pamahalaan upang isulong ang pagkakaroon ng tamang plano na angkop sa pangangailangan ng mga komunidad. IFM News. IFM News. IFM.